Eh kung sa Chongke, Alik-alik. Dabo. Kung sa Chongke at sa Chongke lang, sa Mindoro, napakarami na naman yan. Okay, mamang yan ang Sos! Sabi nga nung kapatid ko, Ay, kaya siya nga rin pag inom. Totoo ba yan, Yo? Mindoro, yung mga nagtatanim mga mangyan doon? oo, Nakatuig, bakit? Ay, alik pa na siya mo ikuha. hey, sa amin nga ni, kapitbahay namin, Gibukwat na yan. Juan, history. kalaki ng, History ba? Gibukwat na. kalaki ng ano, ng 7 fingers na, ganyan na halos. Kapite. Gano'n mo talaga yung mga istorya eh. Pasig. Ano lamang, kuhalaan niya yung dahon, nakuhalaan niya yung dahon, inalaga niya. Kapatid ko, mga tsuhin ko na yan. Hindi ko naman nasabing ano. Mga kapatid ng nanay ko, mga Ante. tulak din, mga ano din. Ante. Dati ay mga siro pa yan dati. Hindi pa ano tete. Oray, pati yun. Kam. Mga binatot na pa yung mga yan. Siya ba yung... Damo, siro. Yan pa Dati mga, lang. oh, siro pa yung mga ano Ah, yan. pagpampa. Sa asong kitilan ng beer. Aquino. Kay, sa sayawan nga niya, nagasayaw, mag-isa na wala yung babae, sayaw pa ng sayaw. Oo. Oh. Pag tumungtong sa ganyang upuan, hindi makababa. Kay, sobrang lakas ng tama ng siro. Tuwad. Tingin nila ay Tuwad. sobrang lalim. Pati nga niya ano ay ang di ba yung tinapay, may kuryang bagyan. Oo. Ay, ang gandun yan. Kapatid ko, nagtanim ng marijuana sa amin. Ang gawa naman ng nanay ko, inadiligan na mo may tubig. Nag-garden niya. Ang tungki sa amin, sus, kadaming tungki sa amin sa Mindoro. Ano yan? Oriental, Mindoro. Oriental. Kasabi nga ni sa MPA, marami dito, marami ang samar. Pero katinan mo, cellphone Pero yung check. mga pinunang MPA yan, nagatagal sa Mindoro yan. Pero katinan mo, cellphone. Yung sa Blayan, malapit yan sa inyo. Higwit namin. Mindoro pa rin yung Occidental lamang. Ang pagitan na anong bundok. Awa. Oo. Ano na? Isang isla yan. Aw, iba na ni. Isang isla yan. Mo na to Kung baga parang ito. Isang isla yan. Aw. Hati sa bundok. Oriental, Occidental, isang isla yan. O, balik natin ang dagat. Hindi, bundok lang ang pinagkatiyan ng mga yan. Bundok. Boundary lang. Hindi mo Oo, tulad ng baybay at abir dito. Oo, bundok lang. Kasi yung buong bundok dito, ang likod niyan, baybay. Bye-bye na. Parang gano'n lamang. Parang ganun. Oriental ito, Occidental Tambal, na. 30. Kaya ang MPA yan, ganyan ang ganyanan. Oo. Oo. Pagtawid mo ng Marinduque, Quezon, nandiyan din maraming MPA. O, balik yung mga ipi, ito matawid. Sa bundok. Eh, nagpa niya. Daw rin gapon. Papalit ang cellphone. Naglain mo iya. Ikaw din, ikaw palit. Pwede ko maharap magpili. MPA napunta na, punta sa amin yung yan. Nakikipagkape dun sa amin, pasok na sa amin kayo. Kung hindi ako ano, sound. Magkatimpla na, sabihin ng Hindi na lang. Nagdao doon tayo. tatay ko. Lasing kiro naman yun, hilig sa tayo-tayo. So, kapalit ang cellphone? Basta sabihin, pag may nakasalubong sa gabi. Hindi, ito rin ba? Basta pag Paling tinanong gapon. ka, sino ka? Ikaw din, kung Civilian hindi po. ko maharap magpili. Sabihin mo, sibilyan po ako. Ano parapol. Ito rin. Salubong siya. Para po sa bahay, magkape po kayo. Hindi pa. Tudlo ba ko? Kaso yung mag-iwi sa akin, hindi pa nasa bus. Hindi na. Gising kami. Wala mo, di na ko interesado. Inom ka ng tubig para makapagkape Kasi po bisita rin natin. masyado sa kuha. Sabihin ng PA. Kaya oras ko magtawag po sa Toy, ako na. Malusok. Sila na magkape. Yung lagay mo nga ng laso. Toy, ako na mag-ano. Patudlo, mangko. Interview kami lahat. May mga ipi. Patulog ako ng maram. Di si kitse. Kuhan, electronic. Yung nabalita ko kasi dati, Ano, Rodi? yung mga mangyan, bundok, tatalim ng mga Magkataling nga ni kayo. mga 2 taon siguro, nabalitaan ko yun. Noon nga ni sa amin may nahuli na. Ano ba yung kalisa? Ako kalisa na, kabayo? Kabayo? Oo. Yung may kulang malaki. Oo. Di, Parang sa Manila, may kalisa. di ikaw ba May isang kamaawag? puno nga ni sa amin na Doon daw. nahuli isang Che, kalisa. tuloy ko. Isang munisipyo ay ilang tibag na lamang. Medyo ba ba? Pati lusok na yung high grade marijuana yun. Kasama to, may takong project. Kulat lang, alag. Kiraw. Marijuana sa ano. Na ang kaya yan kuminti sa marijuana ang natira niya mga high school.
high school student. Kita mo kasi 12. Mapira naman yan. Kaya hindi na mariwaan sa akin. Ya, kumanip. Mo lang eh. Abot pa sila. Tapos na kayo. Amo lang eh. Nandito siya na. Hindi na kumukuhan. Dubai. Lalo pa sa amin kaya naging ruro yan. Daanan ng ruro Huwag papuntang mo na magkatunga, oh. Hindi pa nagkalate. Mali ang malapit sa inyo, Brad, na malapit na lugar sa inyo, Batangas. Wala pa. Batangas, Ganun din ang gabay kay Marinduque, Quezon, Iloilo. Hindi siya naman ba? Ang sa inyo? 20 mil. Visayas na yan ha. Bawi yun lagi. Pagkalampas mo ng anin at matbog, kasing magkalayo lamang yan. Visayas na yan, Iloilo na yan. Walang teknik. Doon kami umuwi, doon kami dumaan ng nakaraang Udaw ka na natin. Liwanag safeguard. Ano ba? Iloilo na yan. Galing sa inyo? Oo. Mga ilang oras? Roro. Depende sa asakyan mo. Pero 3 oras, meron 2 oras lang mahigit. Parang alin at matnog lang eh. Ayun palang nalaman. Oo, ay pau. Di ba? Iloilo at saka Mindoro. Sa tuwa na parang gamo ako. Kung Dagat lang ang pagitan, Visayas na yan. Kaya sabi ko nga ni kay Pau, pag uwi namin dito, magkano? 13 mil sa amin sa aeroplano, isa. May 4 kami. Ayaw mo pagkuhan mo. buo na yun. Kuhan mo. Bakasyon yun. Nabakasyon kami ng karang December. Promo bigla lang. Promo ba? Promo. Nagbakasyon kami ng December, promo. Nasa 2,000 plus laman. Kaya hindi man back import ang ticket namin, promo namin. Mauwi kami ng December 28 ay ano? Nasa 13,000 ang isa. Pero plano pa lang, nasa Mindoro pa kami. Wala pa kami Maynila noon. Hindi. Oh, Ngayon ko palang nalaman niya na ang Mindoro at Iloilo, malapit ang palang malapit lang yan. Ha? Mindoro to Iloilo. Mindoro to Iloilo, dagat na ang pagitan ng Visayas na yan. Schedule no? Hoy. Ate, pichil, buta na to. Schedule ba? Ako tayo rin yun. Schedule no? Oo! Palagapak po dyan. Palagapak yan, kamo pa palaka. Kaya sabi ko dun sa kapatid ko, sabi ko dun sa kanila, Ano? posibleng walang daan dito, abot kami ng Cebu. Wala. Blue. Puro na tayo. Wala. Puro na tayo. Meron. Kay kung Puro mayroon po. ang budget namin noon, Puro na tayo. nasa 30 mahigit. Oh. Papunta dito kung plano kami, halos nasa 40. Samantalang nag-land trip kami, Cebu to, Ikaw ba? ano ang ano namin, 15 mila ang land trip lang nga ni, matagal. Kalubihat kami ano? Siguro yung Mindoro, parte ba yun ng Luzon? Luzon nga ni yan. Luzon siguro, Dulo na ng Luzon yung Mindoro. malapit sa Visayas. Oo nga ni, kay dulo na nga ni. Isla. Isla. Oh, kaya. Huwag ka na magbuwan. Sila pre, ilang bro pre. Kay, Kalahati lang lang. kay buti kayo, kay kahit pinitsil yan, ilang kayo. Kalahati man. Mamaya, pag kayo lasing na, tsaka kumain, no? Para sabihin na mas makusog ako uminom sa inyo. Schedule mo ka. Schedule mo ito. Schedule mo ko na pre. Sa akin, walang schedule. Kung makaisip kami kung kumararo, araro. Magalunlong. Kumusta na tayo? Basta tulog ang mga bata at hindi magising yan. Araro. Patakas. Pero ang agawin mo, hindi naman pwede taliman ng gabi yan. Ay, may magari. Dito po. Bay na sa ano, yung ano, tape sa ano. Ang red pula. Parang yung vlog. Kumusta na tayo? Okay. May tamang pusta ron. Bali pula.
Dati talaga. Bahay namin. Mananabong talaga. Na-entry ng mga derby kasagsagan dati ng major. Puro man ang lupad. Puro man ang lupad.